Idi kalman laeng. Programang ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Thank you, Lord. Sagudahin nga rin ti surat, ti pakasalitaan ni Edwin. Tararararan. Churururu ni Edwin. Pakasalitaan ni Edwin. Nga napoluan iti panaginad dayo. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Taiso na mismo, ti girlfriend ko, tinangawis kanyak, tapno ag-dinner kami. Manong nemi, amuklatan, nga no iso iti agawis. Sigurado manong, nga adda, kayat nang iparik na kanyak. Iso da ito'y ni Melanie. Ni Melanie manong nemi, adda mabarinda. Kinapudno na, nakapetisyon nga mapanagnaed agendag ka nagtrabaho sa Amerika, ija California manong. Tikat pagyaman kang kuha naman ng naming kit numan pa undergraduate lang. Kabutan nagsardengak, idi nagsakitak adak idi ni third year college. Idi sa anak matang nagbasa manong, masulitak matang nagsubli, tsaka slatsak matang kayat mayulot agbasa. Tinultulong ni tatang nga nagmula tinatengga daw mo pa nga mula iti bangkag manong. So iti dayta nga malem, tinawagan nak, sweetheart, Edwin, a dinner date. Akong pagtanagan, tasyak taggastos, kunana. Mababainak kumama nung naming ang ispilit ng iso taggastos. Ore anta kwartak no ka. Nga gastusan ming iso taggastos. Nababay na niya, babae taggastos. Takasano, ganda ni mamindwa ti makabulan nga umawat ti dulyar nga gapo ka rin naganak kang kuwana. Agabuburan manong, nabuta college graduate isuna, at pag-uuburan na. Kaya ata ka numatan ng gururay nga pag-uburaan na manong nemi sa California. No kastang istorya na ti panggap iti ipapan na sa California. Kasla awan anyaman na kanya. Kasla sakpat yan manong nemi ang gindayo kami. Nga iti dayta, nga panag-date me, panag-dinner date me, idi makadanon ako manong nemi iti ayan na, ti makder, ang sabat kanya, kat naginarakop kami. Idi pa naginarakop mi manong nemi kinilani, naglanang dagiti bibig mi iti napao. Nagbanglo iso naman. Nakabangbanglo, nga nakapinpintas, kaslamay sa nga Diyosa, kaslamay sa prinsesa, nabiyag dagiti matana, natundiris ti agong na, arimbak nang ti barokong na, imalo ti pamakina, agadiwara dagiti ayamuom na, kasla kanta, manong nemi. Nagtugaw kami manong nemi, kit imaydan indasar ti arak, red wine, itama pa'y. Adanas ka nagselebraran ta, sweetheart? Dinamag ko. Imisip lang. Siya kalabasitan di mang tawag ka rin baso ta. Kinunana. Huwag ka ma. Rumbeng lang siya. Brum, brum. Indad ko kikuha natin pa nakabaso na den. Tos. Minum kami man. Paano nang takalpasan dito eh? Dinamag na. Sika. Paano ta? I miss you. Do you miss me? Yes, of course. Mailiwak ka rin bibig mo. Mailiwak. Basta mailiwak. Manong nami, namintlo kami nga timbao ganang shot. Idi may daniyag manong nami ti special nga putputahin. Nagadon.
Di mabalinta matang itugot. No, adala kita santa nga may pos. Mabalinta pa yung mga alat yung isang butil yung ara. Sa tino papananta. It's up to you. No, kayat mo, igiti bye-bye, wano, mismo nga uneng ti kwarto. Nakaw. No sika manong name ti pagsaludsudan, ti may nga babae. No sa dinot papanan nyo. Mapangkay pala ti igiti bye-bye, wano dagusan nga mapangkay ti kwarto. Gabot na manong name magagara ako ang tinabayagan nga saan kam nga nagkanaig tadan talo nga bulan. Uneg ti kwarto, kinunak. Kasta nga rin tinapasamak manong name iti day tamit lang nga restauran at the hotel na. Pinagbungon mi manong name ni kiti saan mi nga naibus, gimatang kampay ti masa nga hotel nga red wine, napang kami nag-check-in manong name kiti idadda kami iti uneg ti kwarto. Pinarakop nak. Isot amis mo tinangagkik kanagidibig ko manong name. Kasla isot gumanat. Kasla kayat nan. Nga dan mapasamak kada kami para iti first round. Di mingarod na puputan manong name no kasano ti kinaalis to nga naikat ti pagananay mi. Nga da kami manong name ti rabaw ti kamang agab-gab bumanin kini Melanie. Mahaslasaan ka mabanog manong name. Kaslasaan ka mauma nga mangnanam kadigidibibig na. Nga mga kekar na dumaduma pa sa tibakina. Iti tenged na, iti barokong na. Ket siyempre man, nakamay-mayat, iti panangingato na ti patong na, nga isurot na, lukas na kanek, manong name. At nagigigundawin nga saan ko nga kanen ti kayat ko. Ngim iduron na ti ulok manong name. Ta iturong na iti antikweba, tapno agbatok-batok ka. Dito inukaman nung name ti mariknak tandad nga rugsok. Nugas tang ipangato ng isurot ti patong na. Agnato agpotopak, agnato agtupak, agnato agtupak manong name. Tamo pa teraramiden. No kasano ang inakinikiniten. No kasano ang inaksep-sep-sepan. Gumanat isuna manong name ket insenyas na kayatnan aserkek. Nagpangatong harot manin ti magkik manong name na yan tayo ti duwa nga mansanas na aging gaya na malakdag iti bibig na abag isumit manong name nga simreken ti armas ko iti oneg ti kuweba. Oh. Edwin. Isunan ton ti bang isenyas manong name no kasano no at inayate ko no alistuak pay nainayad pala ididamo putukan pumarpartak Uy, naging ka nakaparpartakan ka nakalaliston manong name naglumba kami nga ng tokno ti langit. Mamarik nagtun ti nakairot nga kayap-kip na kanyak. Oh, Edwin, kay iliw ko to ito kay iliw ko to. Kat no mailiw ka, mailiw akmet, di aramitan ta. Day 20 mo o di Edwin. Ano tiket mo, son? Napurbanan pa nakapetisyon ko. Agturong akton sa California. Manong name ang angaw manin panong pag-group ko. Tagastamat tiwasan no kay bagbagana. Dandanin kang kanayon ng ibagbagamano. Dandanin kang kanayon ng ibagbagamano. Iti may kaduang harikos na itayok kami manen. Iti pitlo na manong name nalpasan. Santa nga gobernahit. Kinunana ket tinurongnan. Ti banyo ket nagdigos. Iti rumwar inted na matangganyak ti tuwalya. Nagdigos ka matan. Nagtungbalak man. Iti rumwar akong ti bank. Iti rumwar akong iti banyo manong name nakasukatin ni Suna.
nakatugaw iti iking ti katre. Nagsugatak mo ten manong nemi ket insidyas ng tugawak iti abay na. Inarakop na ket kaslagsang sangit. Ituin, apay, ano trumbing nga kasangit mo? Sa nag-agangangaw, alas 5 ti, rubot mi nga pa Manila. Kabigatan na, isut flight ko. Isut flight mi. Umantayo akon. Lipatin na kon. Apay nga rumbing nga lipatin ka. Alawan pa check nga umantayo ka. Mapasamak ti panagin na tayo ta. Ngam saan nga mapasamak ti panagin nipat ta. Lipatin na kon. Apay ka rumbing nga lipatin ka? Dinak ka din ayeten? Ayeten ka, Edwin. Sikat ti kakapatgan na tao dito lubong kanya. Ngam mabing nga lipatin ka. Nalipatin na. Gabot tayo sulit at rumbing. Sana itong nagsubsubli pa dito sa Pilipinas. At dagur oray nga mga asawa kanyak sa California. Iti day nga nang kumanon nemi kasla na tudok nga napagsubagsol na duyok-duyok ti puso. Kunak malano siya lahir ti boyfriend mo. Dagi tinagan na kanyak, itinang itulag kanyak. I'm sorry. Naikari siguro nga saan ta, nagkagasa. Saan? Saan, Melanie? Saan kang palubusan? Igawid ka. Saan ka mapapansin sa California? Asinot na patpateg, siyak mo na yung mga asawa kang kasadyay. Sikat kapatgan. Nga mapagalod nga pumanaw ka? Gabutasan ko mabaling supringan, ti pagayatan, di ginaganak kanya. Saan ganito ka naragsak? At kanyang tiragsak mo, saan gani? When? At aking ka tiragsak ko. Yan, barbaring no malipatak to. Barbaring no masursurok to ng ipateg ni Fred. Kat malipatan ka to. Agpagatakon. Melanie, no. Saan ka nga rukatan? Igawid ka. Rukatan akong pangasim. Malubusan na. Tapno inakpatgan, ti pagayatan, di kitagan na kanya. Kadungas pagarigan ta sa anak tunga naragsak. Agsubliak to. Ngem saan ko nga mabasigurado na ita. May karikag subliak to ng jak masigurado no matungpal ko. Ngam tinaskan nga laglagi pa Edwin. Sika, di ba't patek ko? Di kan tumalipatan. Lumampay kahit ko kumang igawid manon naming talaga nga saan kun nga igawid pa. Nagawid akong dito balay manon nami kat gabota. Amamukunay taking kuko at tiyanggi ti asideg ti balay mi. Orin dis oras ang terapi panag nagtugtugtug manong makagata ang klaing ti arak. Inikanak manon nemi ket dito uleg ti kwartok. Dito yak na ginom ti arak. Kahit kulag ti manglip. Jak pulos namnamahin nga pasamak ti astoy. Amo ka nakapetisyon nga makapan sa California. Ngam jak impagarup nga isinanak. Ti amo ket mapan na sa jay tapno di kasta ket agbakasyon saan tuman nagsubli. Nga posible nga nagasawa ang kawinton kat makapanak tumot sa jay baban pa ng petisyon na kanya. Ngam ti ko na naman nun. Adaga magururay nga lalaki nga makiasawaan na sa California. Babaen tinakam. Nakam na ginaganakan ko ano. Diyan napuputan nga nakaturo ka akong manong nemi kadi di makariingat. Dandanig kami na ibos ti may isang bilog manong. Sa saripakik ti olok.
Ba na nakasdawan datatang kininanang no at pasama kanya. Iya problema with doon anak. Apay nga alingaso pa lang ti agat arak kang tatang nanang insi na nakon ni Melanie. Anya? Insi na nakan ni Melanie. Kung nakamalan no, lalaki na ang timabaling mangisina, pati gayang babae. Di ako mga rodmart, Pablo. No, saan nga nanagsak yung babae, isina na dyan lalaki. Kas kumakanya. No ko, saan ka nga taga nagbalbaliw, kata di mo insarding ti uminom ti arak. Po, agbaw ti ayat ko, mabaling nga agsinat. Kaya niya kami ti saan na nga nangayatan king ka. Nanang, amok idin nga mapansa di California. Ngam ti sang ko yung pagkarup, kat isina na. Tadakan no agun uray nga babae nga asawain na sadya. Anya! Dakim na ginagad na king kuha na ano kasta? Uwan tatang. Ngayon nga ti maitulong ti arak, alawan. Anak, rugyamon, alipatan na diyang babae. Magbali na mga busy ti bagim, tapos kasta kat alisto ka makalipat. Umay nagtulungan yung ti bangkag. Ado na kita yung maitulong mo sa dyan. Kaya nung tulungan na kita pa nagmulak, adan to pa nakabagim. Niya ba nakayat mo? Sige, tang. Ana, yung mausawang ka, uminom kang tumanayin. Siguro? Anda nga siguro. Uminom kang tumanayin. Kaya na, po. Uminom ka, mawawak. Asa pula matitanong, tibagi. Tinulungan nga rod ni tatang manunemi iti trabaho ni ti bangkag. Kaya may isa, minsan nga panagin inarami. Tang? Ano nga tanong ituloy ko tagbasa? Dati ko mamat ibagami kininanang mo. May kamano kayo din? Nalpas ko ni third year. Kahit may salangin nga tawin. Duwapay nga tawin tang. Abay, engineering ti kurso. Ayaw na yan. Katuan, alis to lang tayo nga duwa nga tawin. Kabilang takatapag pasahin datang. Pagkat din nga saan? Matindi problema may kaninanang mo kaligdi kabasat mo. Tayo mo na adamat ka na kanadwar ng mitisi ka. Di na ka matpilitan nga. Ituloy mo pa nagbasa mo talaga nga sa mong maiyolo. Ngayon ibaga nga maiyoli mo. Maiyolo. Di nagbasa ka. Suportaran na ka anak. Nagkamang tatang. Basta di kondisyon ko, akit ko no awang klase yo, umay ka dito talon, tumulong ka. Dito bangkang. Wandang, umat ka na kanyo. Kinagyaman at si Papalubos kayo magpabasa kanya nga ituloy ko madlang ti kursok nga engineering. Kasta nga rod, tinapasamak manong nemi kat siyempre nagbalinak man ng estudyante. Kada tumanan ang kita kurso nata kanyak manong. Sa paswit na nga paswit. Kaslasak ti babae. Nga arman di kita lalaki. Ngam lalaki ak manong naiming nga doon kita crush kanya. Kumasadag da. Hi. Damom ditoy. Ditoy ak man lang nagbasa. Ngam nasarting ang 2 years. Sak na Edwin. Siya ak man ni Myra. Isumat ni Irma. Tiba gayam ko. Amom, magpimbinustaan may kini Irma. Sino nga takadata armen na ko nami? Sino ka na kami nga tat armem? Kalbasan nga na mamuda ka. Kinitak ida nga duwa nga pinagsinumlat amin at matan. Nagpapakyot naman. Asla dalag pakpakontes na sinutrum nga pilyak kalakwan. Sino pilyang ka na kami? Siya? Siya ni Myra. Iso namat ni Irma. Siya kung nga maaramid yung natakayapit yung masidig kaya mangi magkatigasta kalig lalaki. Bumabati ba nagkita kiti mesa nga babae? No.
ipadlaw na, nga da pa nagkursunatan na lalaki. I'm sorry ha. Nasaktan kayo tibagak. I'm sorry. Awan di magdanagan. Sana ka masaktan. Kat ururayag, ngagdaton kanto kanya. Kinuna ni Mayra Manong. Gapo tani Mayra tikang kanayon ng masasidag kadyak Manong Nemi isong harod. Itinagbaling nga close friend ko. Di mo maputan Manong Nemi ang sinsinipat kami, ang sinsinaplit kami, agin inangaw kami. No, talaga iti may istoryak Manong Nemi nakakatkatawa, permit katawa na. Katawa la katawa. Katawa la katawa. Uri la mapaarakop kanyak Manong Nemi. Mapaarakop kanyak agad na. Tsak tumat mapupuutan Manong Nemi ang arakopek. At dapat ay gundaway Manong Nemi nga iso mismo di mga mal ka na ibibig ko. Lalaki ak lang Manong. Halos to ako masuliso. So nga, yapay ako mga rundeta. Aging ka Manong Nemi nga saan ko nga napupuutan nga on kam gayamin kini Mayra. Naistorya kang kwa na Manong Nemi di may pangket kini Melanie. Ket mo sawan. Imbreak na ka. Tada ka no nakasagan ng lalaki nga pakiasawaan na sa jakas pagayatan na ginagan king kwa na. Nasakit para kanya, tinaramid na. Talaga nasakit. Ket saan kung tungaramidin, tinaramid kang ka ni Mayra. Edwin, ikarikan ka. Di ka to. Ni Melanie ko na kuma. Tasyak gayam ti Mayra. Malipipatan. Ket gapot na madlaw ko Manong Nemi nga game ni Mayra. Inawis ko tinaminsan Manong Nemi Friday. Awang klase kami kabigatan na. Dapat kami nagpaspasetible. Nangan kami anang dinner ti restaurant. Aging gangin niya sa asko. Kaya't mo? Sa tino? Ito hotel. Dahil tatururay kang bagang ganyan. Nakasagana ka? Saan ka nga virgin? Sorry to say. At nakaunakin ka. Gamapay. Nakasayad ka dito palang ipatagmukan niya. Itatrama mo nga sana ka virgin. Saan ko sinumbatan Manong Nemi, let's go na kiddi. Iliadda kami Manong Nemi, iti kwarto, ti may isang hotel, isot ad-adda nga magagara. Isot akumar karabas kanyak, akumar karabas Manong Nemi. What? Iso pa yan tinangikat, iti arawatek, ti pantalong ko, ti brief ko. Iso pa yan ti muna nga nangan, Manong. Mayra. Niloko na ito. Dito matindi, imunang kinan na. Pinalubos uyak laing Manong Nemi, nga magkabuta talaga kaasi ako namang kontrotrik na. Inikat ko. Sa kumaten pinaidda Manong Nemi, kitinilumansak isunod. Manong Nemi, mariknak nga uwan ti panagkikungko na kadigiti arang engken asog ni Mayra. Give in na give in. Uwan Manong. Naroon na lang din idimpiat ko ti panan ni Kopido kasta unit panaganing ika na. Una na. Medyo na ilit. Siguro dyan nakauna ket basbasit. Nakutong. Ngam siya ket lalok mo. Nakaraos kami Manong Nemi para ti first round. Hindi ko na kanya. No makapagretur kan. Ano ti plano? Siyempre, take active board ko. Nung may sakto na ng engineer, nabimbinas ko ti panagsarik ko trabaho. Kasi nun, no, biglang nagsubli ti first love mo. Nagsubli pa ka na? Kasi pag rin nagsubli, ang terapin mo? Siyempre, mabangko pa siya rin. Ibaga kanuayat na pasamak. Kahit makas pagkarigan tanya. Ituloy mo.
Nukas pagariganda nawayan o nawayaman iso nawayaman iso na kaya ikasar mo kasta kali. Tsaka mo, Mayra. Sana kadiwan mo namaking ka. Di ka di pailaing Melanie di patpatag mo. Isu ka di pailaing, ha? Ha, Edwin? Manong nemi, Jack amo nga sugbatan day ta sa lutsud ni Mayra. No'y super at patpatig ko. Ngayon padakunak manong nemi kat pinaturog ko na tangarik na iti alasud iti puso. Awan tilaglagip ko, kini Melanie, no di kat tagdamat kahit ko lagipen. Tagdamaan ta kami, kini Mayra. Da kami manong nemi, no da kami tumantag katuluyan. Masansan manong nemi, ngawisan na, isupay tagawis. Wano siyak matagawis. Masansan no ka ngayon ka mag-hotel. Iuro-ore ko lang manong naming bagana nga masikog ng yam-yamanik ta di may baga. At na surok nga makatawan mi manong nami kani Mayra agraduarak tumaten iti college iti mapasamak nga dimteng manong nami nagsubli ni Melanie. Imay nakdinanon manong nami dito eskwela. Madama kami di agsasalita kini Mayra. Hindi adag paguningan niya. Edwin? Melanie? Nandun isang kanalasin niya. Pag moderno matenterwatan. Para ka na kita'y white. Nagito Amerikano. Kasla ka naman isang mistis Amerikana. Thank you. Kaano ka pa eh? Dilang kalman? This is for you. Pagkimanak. Dalang ti, amok yung pasarabok ka nga. Baling ka di mamamuna, takaduham? Ni Mayra. Tiyak damay ta ang girlfriend ko. Kinitak ti reaksyon naman nemi nag-blush. Tas lalapukawan tinamnama. Nagdungog, naganugog. At nakadrumbeng nga pagsangitan. Melanie? Linipat ng kayam. Tadaan sa bahay nga matpatig mo. Katsika, kumusta kayo matan? Manukat di anak mo? Lang kadita danak na. Kumusta din ba nga sa wanda kawaking ka? Inulpot aklahin. Mat mga asawa kanya kung ano pakiasawa. Yung magandang test jay, tapno, agtumpalak, kadagawid ak. Unog, mapanag sa jay Amerika. Ngayon ka po tawamat, nagdali na yung tirik na ka. I love you. Forever and ever. Nagproblema ang ideya man ng namin tsaka mo teramidak. Kasanon ni Mayra, ininto ta nagsublin ni Melanie. Kinabudno naman ng namin awang kanumat ti lalaki nga bimalait ka namin. Kaya nagasawen, siyak pa lang timuna. Kan siyak tulayag ti lalaki ti biyag ni Melanie. Ini madlaw manunemi ni Mayra nagpo-problema. Ano ito problema? Awan, Mayra. Hamo ko mapaglipakan. Masapor nga umungam di kita problema. Tatimang panunot solusyon. Tapos soluparte kita problema. Kinunak manunemi. Uno kinunana. Imbagak kwa na manunemi ti may panggap. Ken ni Melanie. Kain na't nagsubli. Tasak pala iti patpatig na kin sana pulos ka na kaya iti sa bali. Awan pati sa bali nga nakasagid ken kwa na. Nadalos, abimanaw, nadalos ba't lang suli.
Asin no ti patpatig mo ka na kami. Um, Mayra, no asin no ti patpatig mo ka na kami. Isot din na. Kahit no siya kas pagarigan ta saan mong ipatpatig. Awatek ti kinapundo. Ipatpatig ka wanay-wanay. And I will set you free. Inarakop ko manon name ni Myra itinalaw sa aragsak ko kabuta nakasagana ng giveaway. Nakasagana ng sakripisyo. Nakasagana manon name nga ikasarnak mo nagkasarnak. Ikasar ko at kasar kami kinilan. Basta ako nga tinagsak manon name ni Melanie di maamuan na ti amin. Kahit na kayo ti panaginarako. Manong nemi dakam metlaeng Kenya, Melanie tinagkagasat. Iti agdama manong nemi nakabakasyon kami dito Pilipinas. Adan duwa ang anak mi. Ti mapanggit mat manong nemi kini Myra awalin ti damag mi kagkuana. Maminsan mamindwa kami ng agbakasyon dito Pilipinas. No kasta makalagip kami manong. Nagbakasyon kami, tamaili kami, tilamiis na dito. One, kailiw tilamiis, napudot dito. Kailiw mi tinakaiwama mi. Agyaman naklawan na manong na iti anos mo nga nang ibasa at pangatidugan nga surat ko. Sabi kumata damat na ibatik ka adal, liliwakin magstarbingan tibiyag, kaligiripatak ka nagtingag, kanagbuya, more power to your program. Tuwing nga tagyaman nga pagaya mo, Edwin. Edwin, thank you mat kang ka, tingin ka man nagsurat, thank you mat ka kita nagbuya.